Hello mga bakla! This is again Mr. Robita Vlogs. Hello sa mga baklang maasim, baklang may tsaka, baklang may putok, at baklang tsaka ang kinabagsol. For today's video, samahan nyo nga akong maki-birthday o makilamay. Chares! Birthday nga pala ngayon ni Takirara survivor from San Mateo, Aurora Isabela, District 1, Jedi State University. At ito na nga, nasa on the way na kami ng process of matchability of the Nation of the Mountains. Kaya naman nagtanong kami dahil nalito kami at hindi namin alam ang daan. At ang napasukan nga namin ay masikip na parang cafe ni Mother Rona. At andito na nga tayo sa venue for today's video. Ang venue ay Kenneth Resort of San Mateo at yan nga ang aking kaibigan, nagdilig pa ng kanyang mga halaman. At ito na nga ang ating grand entrance parade, starting with candidate number 1. Candidate number 1 is from Japan State University District 2 with a degree of Masteral of Masturbation and Vulcanization of the Nation of the Mountain address. And candidate number 2 is from Mexico. Mexico is a graduate of Bachelor of Science and Hotel and Restaurant Management. And Bachelor number 3 is Mother Rona of the Nation of the Mountain. Hoy, ang bilis ng transition. Ito na nga po ang ating embalsamador. Embalsamador, ang ating birthday celebrant for today's video. Dahil nga ang kasabihan niya ay ang pula ay ang nagsasabing ako ay matapang, ako ay maganda at ako ay hindi ko alam. Hindi ko alam ang masasabi ko kay Kirara. Basta happy birthday sa'yo, Mare, dahil ngayon ang fresh mo for today's video. Siyempre dahil birthday mo, pupuriin kita lang, sabihin kong tsaka ka. Totoo naman, Chares! At ito na nga ang mga kaganapan. Kumain kami ng bonggang-bongga. Ang daming handa ni Bakla. 10 baboy ang kanyang pinarte at ang aming nakain ay 1 kilo lamang. At ito na nga habang kumakain, wala-walaan ang mga upuan dahil nga may nagmating. At ito na nga may pa-slow motion pang ating birthday celebrant. Hoy, ang bilis ng voice over, ang bilis ng mga pangyayari. At ito na nga, malapit na matapos ang video. Kaya tapusin mo ang video. Pag hindi mo tinapos, mamamatay ka. Chares! At ito na nga, kumanta na si Mr. RJ of Kemelin Kembot. Ito nga ang kwento. Nag-host siya, tapos naningil siya. Pero ang sabi, hindi siya maniningil dahil birthday ng kaibigan namin. Pero naningil siya. O ayan, honest ako, hindi ako sinungaling. At ito nga, iinom kami ng Carla Rosie at si Bader. Uy, nahagard na siya si Disney Princess. At ito na nga ang mga eksena ng mga baklang tsaka of the Nation of the Mountain. Iinom daw pero ang chismisan, Diyos ko, yung mga walang bakla dyan, siya ang topic. Siyempre, alam nyo na ang mga kabaklaan, pag ikaw ang wala sa kwento, siyempre ikaw ang pagkwekwentuhan. Kung ikaw naman ay andyan, siyempre hindi ka pagkwekwentuhan. Yan ang katotohanan sa buhay sa mundong ibabaw. Nga dapat tanggapin kung ano ang realidad. Kung maganda ka, maganda ka. Kung pangit ka, pangit ka. Dahil dyan, ito na po ang katapusan ng mundong ibabaw.